We're back! Kasama nyo pa rin si DJ Rocky. DJ Paulo with the U. And DJ Nicole. Alright, may mga shoutout ata dyan Kaya nga meron. Ito pa rin syempre ang Love Radio Academy at tuloy-tuloy pa tayo sa pag-shoutout. Although medyo konti na lang yung oras natin, pero gayon pa man susulitin natin ang pagkakataon na magkakasama pa rin tayo. Okay, go ahead! So ako, shoutout ko yung number 1 fan ko, si Miss Marina Mendoza. Siya yung aking girlfriend. Ayun na nga. To my coach sa Spartan Race, na hindi ko napuntahan today. Sorry, Coach Jello and Coach Hadley. Wait, bakit hindi mo nga napuntahan yung Spartan Race mo today? Kasi mas pinili ko syempre yung Love Radio. Wow! Grabe naman yun. Alam mo, napansin ko lang dito kay DJ Paulo, DJ Nicole. Oo. Na inuna niyang i-shoutout yung jowa niya. Tapos, bigla niya sinoutout yung coach niya. Oo. Alam mo yung parang, hindi, wag natin i-highlight yung girlfriend ko. Yung coach ko yung i-highlight natin. Tapos yung part na hindi ako nakapag-Spartan dahil sa Love Radio. Diba? Ang ganda din ng position. Oh, ang ganda din ng positioning. Ang ganda ng pagkaka-structure niya, no? Strategic na parang, ay, wag niyo na pong pakilaman yung love life ko. Wag na natin pag-usapan. Ang pag-usapan natin ay yung dahilan kung bakit hindi ako nakapag-Spartan race. Siyempre, mas importante itong Love Radio kaysa doon sa Spartan. Yung Spartan kayang ulitin. Ito, once in a lifetime. Yes, ang gandang opportunity, diba? Talaga ba? Yes. Masaya naman kayo ngayon na nandito kayo ngayon sa Love Radio, na student radio jocks kayo. Ako so far, sobrang nag-enjoy ako. Parang nakipagkwentuhan lang ako sa mga kabarkada ko. Spontaneous lang talaga. Talaga ba? So feeling nyo talagang Gen Z millennial ako, no? Actually, ako feeling ko parang vibe na vibe tayo sa kwentuhan natin kanina. Actually, naramdaman ko rin. Sabi ko nga parang 10 years friendship na. Oo, parang 10 years. Close pala talaga. True. Tsaka ang maganda dito, parang ang dami nating nadidiscover din sa isa't isa. Yes. But at the same time, nakaka-relate tayo sa isa't isa. And sa lahat ng mga kabisyo naming nakikinig ngayon, pwede ka pa rin naman na maging katulad namin. Pero una sa lahat, dapat maging kasing ganda ka namin ni DJ Nico. Keep up pala, no? Oo nga. Uy, pero by the way, nag-comment si Mama Nicole Yala. Yes. May GC kami dito. Sabi dito ni Mama Nicole, ang ganda ng boses ni DJ Nicole. Ang ganda talaga ng mga Nicole. Sabi. Parang agree, no? Oo, hindi, totoo naman. Pero si DJ Paulo, hindi rin naman talaga magpapahuli. Yes, syempre. Oo, Laban. bukod sa may jowa na, pogi, 'di ba? Meron pang magandang karir, Yes. may pera, 'di ba? Parang yung pang-apat, tsaka yung pangatlo. Ano? Pogi, tsaka may pera. Parang ang hirap paniwalaan. Ano ka ba? Binubola kita. Siyempre, last na adlib na natin ito ngayong araw na to. Ito naman. Para sa'yo talaga yan. Oo. Pero, ano po totoo po yung mga sinasabi ko. And I'm so happy na meron tayong mga talented individuals na nag-guest every Saturday or nakakasama every Saturday. I don't wanna use the word guest kasi feeling ko talaga you guys belong here. Yes! Kahit Parang mga true, no? Englishero kayo. So, ayan, imbitahan nyo naman yung mga kabisyo natin out there na gustong maging radio jocks katulad ninyo. Alright, so sa lahat ng mga gustong maging radio jock or student jock dito sa Love Radio, all you have to do is to submit your application by sending an email kay DJ Rocky and ilalagay nyo lang doon na gusto nyong maging DJ. Include your contact number, your name, and your school, di ba? Yes, exactly. Same as us from the De La Salle College of St. Benilde. Ayun. Yes. Wait lang Question. Since you guys are from De La Salle College of St. Benilde, hindi ba lahat ng mga estudyante dyan sobrang konyo? Lahat ba? Parang hindi naman. Actually, what? Sorry, what? Alam mo kanina, di ba nung pagpasok ninyo, parang Yes. kung nag-i-English kayo, sabi ko, grabe, hindi naman ako na-inform na mag-i-English pala ako today. Actually, ako sa UST kasi ako nag-college. So, parang medyo na-culture shock din ako paglipat ko ng La Salle or Benilde. Same with me. I was in National University. And sa NU, geologs kami sa Bustillos So, pumunta na ako sa Tafat. English pala doon. Oo, kailangan naging English pala. Karamihan talaga. As in, may accent, ha? Yung parang pagtatanong nila, yung tone nila, parang, hey bro, Buti hindi nyo na-imbibe. Siguro Kasi hindi kami lagi hindi nag-o-onsite. kami lagi sa school.
And since hindi na din siguro namin age yung dude pare siyang. Mga dude pare siyang gano'n. Totoo. G. Pero nag-happy tea kayo sa may TAF. Ay, ako naabutan ko yan. Happy tea. Nilaglag yung sarili. More on, umabot ako poblasyon na. And sa island. Ay, naabutan ko yung Taft eh. Sherwood era, grabe. Grabe yung Sherwood era, Oo. ha? Parang ano yan, very 2012. Pero grabe, pupunta ako doon before. Ang dami ko kasing friends na nag-aaya palagi pag Thursday. After class. After class so, namin. nag-ano kayo, ano yun? Beer pong. Beer Beer pong. pong. Ping-pong naman ako. Halatang graduate na doon sa beer pong. Iba pala, no? Iba na pala yung gusto ng ibang mga tao dyan. Ayan. Iba ng klaseng pong. Yes. Anyway, maraming salamat sa inyong dalawa. Baka pwede nyo rin silang i-invite na i-stalk kayo sa mga social media accounts ninyo. Alright, so ako sa social media channels, available ako sa TikTok and available ako sa Instagram. Ang TikTok account ko is at @IamNicoleShane_. And you can also follow me on Instagram, that is at @IamNicoleShane. And sa Facebook guys, pwede niyo akong i-add, Nicole Gonzalez. Nag-a-add ka ng mga friend? I mean on FB. Pwede akong i-add. Talaga? Pero nag-accept ka kahit di mo siya kilala, ganyan. Minsan kasi nag-message request sila. Oo, nag-message request sila na nakita kita sa ganito, ganyan, baka pwede pong So, magpa-add. kino-confirm mo? Minsan, kino-confirm ko naman. Kasi Na-appreciate possible ko sila. network din. Na-appreciate Tsaka ko naman din na-appreciate sila. mo. Ito naman, sabi ni DJ Paolo, if the price is right. May presyo pala siya. May presyo yung pag-accept. Yung pag-greeting nga ngayon, di ba may bayad na rin yun? Oo, yung mga shout-out, no? Oo. O ikaw naman, DJ Paolo, ikaw, hindi naman kailangan bayaran para ma-follow ka, di ba? Hindi naman. Wow. Public naman yung accounts ko at TikTok and Instagram, and it's Arbin Paulo. Paulo with the U, yung gamitin nating spelling. And for my Facebook, it's Paulo Montes. Ayun. Yes. Alam mo, for the longest time, mali pala yung na-up ko na Mike. Kaya sabi ko, hindi kita masyadong marinig. So, Kaya kailangan wala. natin ulitin lahat ng sinabi natin kanina. Ulit ba? DJ Paolo, hindi kita sinabotage siya. Hindi narinig yung part na nag-mention naman pala. siya. Oo nga, ulitin mo tuloy yung yung So, feeling mo, isimula dun sa feeling mo kanina kung bakit yung feeling mo ngayon na nag-guest ka sa Love Radio, tapos yung pangalawa yung invitation mo, tapos yung pangatlo yung social media account mo. Bibigyan kita ng chance, 30 seconds. Sige, i-redeem mo yan. Hindi, sorry na talaga. Hindi ko na-up Hindi, yung okay mic mo. lang. Kaya sabi ko talaga, parang may May mali. na. Diba? Ako din, parang hindi ko narinig. Ako din. Tapos sabi ko, parang nakikisagap lang siya sa mic. Tapos nung pag-check ko dito sa console, ay grabe, ulyanin na talaga tong racketera na to. Nagpapanggap lang ng millennial. Sanay naman daw kaming mga lalaking laging mali. O hindi, gusto kong sabihin sa'yo na sa pagkakataong to, ako, yung nabobo. For the history, first time may nag-admit na babaeng siya nagkamali. DJ Rocky lang yan. DJ Rocky lang yan. Ako lang to. Tama. Okay, go ahead, go. So, yun, you can follow me on Instagram and on TikTok. It's at Arbin Paulo. So, yung Paulo ko, spelling is with letter U. And on Facebook, it's Paulo Montes. Ayun. So maraming salamat, Kabisyo. This has been yours truly, DJ Racketera. And DJ Nicole. And DJ Paulo with the U. Yun. Ito po ang Love Radio Academy. Every Saturdays kasama ang mga student radio jocks from different universities. Basta ang paalala lang ni DJ Rocky, huwag masyadong galingan para hindi kami mapalitan. You're listening here sa 90.7 Love Radio. Bye-bye, people of the universe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!